Okay. So what is a chi square? Uh, before that, we study first the different uh, important terms. Una, may tinatawag na parametric, no? So ano daw ang ibig sabihin ng parametric test? Okay. Ito daw ay uri na mga test na kung saan the population constants like mean, okay, standard deviation, standard error, correlation coefficient, proportion, frequency, and percentage na na yan. And those are parametric tests. Pag sinabi natin naman na non-parametric, okay, ang sabi niya dito, the test in which no constant of a population is, is used. Data do not follow any specific distribution and no assumption are made in this test. Halimbawa, to classify no, good, Better and best, we just allocate arbitrary numbers or marks to each category. Ang ibig sabihin kasi ng non-parametric, it is focused on qualitative data. Ibig sabihin walang quantity, we did not we did not quantify. Okay, hindi natin nalagyan ng numbers yung mga resulta ng mga sagot ng qualitative uh, uh, questionnaire alam naman natin that the qualitative questionnaire ay mga open-ended, okay, and then of course ang parametric may choices that is why it is easy to put uh, uh to to quantify no to put formula on on the data, okay. Pagdating sa chi-square it could also be used not only for parametric but also for non-parametric tests which is also a qualitative dito na pumapasok rin ng chi-square. Okay, kaya niya rin ang quali, hindi lang pang quanti ito. That is why it is very important for you to understand how how to calculate um, and how to use uh, chi-square. Then, of course, meron tayong hypothesis. Alam niyo naman na hypothesis na no? uh, it is uh, your, your uh, guess, scientific guess, at the beginning of your research, chapter 1, Andiyan na ang hypothesis inuhuluan nyo na no yung magiging uh, posibleng resulta ng inyong sagot ng inyong research i mean so there are two types of uh, hypothesis we have the null and the alternative alam naman natin that a null hypothesis is stated na there is no association exist or there is no significant relationship between the cross tabulated or the two cross tabulated variables in the population. Ang ibig sabihin ng cross-tabulated. Yun nga yung lagi kong sinasabi sa inyo, kaugnayan ng mga uh, variables sa isa't isa. So we have to establish a cross-tabulation. Mamaya, okay, sa sample natin sa Excel, I'm going to show you um, how to make a cross-tabulation. Okay? So yan din ang magiging assignment ninyo. And then of course, once the null hypothesis according to statistics ng chi-square, if, if, if it is rejected, then you have to accept the alternative. The alternative hypothesis ay napakadali lang, no? Because it is a statement na kung the two variables are related. So there is significant relationship between the variables of the population. Okay? And then, The other one ay yung tinatawag na degree of freedom. So, ang degree of freedom, sabi niya, it denotes the extent of independence enjoyed by a given set of observed frequency. But basically, no, ang degrees of freedom, we calculate using the formula na uh, for the chi-square, no, rho minus 1 multiplied by column minus 1. So, ito yung formula ng degrees of freedom para sa chi-square test. Pero ang question is, para saan po ang degrees of freedom? Kinocompute natin ang degrees of freedom not only within the computation of, uh, of uh, the formula of a particular inferential statistics na test but ginagamit natin ang degrees of freedom to find out the critical value in a particular uh, distribution table. Kasi if you would uh, recall, The F-test. May sarili siyang F-test, ano di ba Distribution table. Ang chi-square, meron din siyang sariling chi-square uh, chi distribution table. Okay? And then we have also the contingency table. Ang contingency table is used for qualitative data. So, ang ibig sabihin ng contingency, basically na, no, lahat ng sagot ng mga respondents nyo na in-interview nyo or na-observe nyo, napansin nyo, um, ano yung uh, madalas na nakikita niyo o madalas na nasabi nila sa bawat isa lalagyan lang natin yon ng tinatawag na na quantity although qualitative yung style ng ng questioning natin okay so pag ginawa mo yon magiging contingency table siya bakit sir ganon para lang magkaroon ng tinatawag na uh, pagpapaliwanag ng malalim ang sagot ng ng qualitative data, gumawa ka ng contingency table. No, how many, how frequent, no, kunyari, uh, the respondents are answering a particular term or yung particular words or phrase, gaano kadalas yun na banggit ng mga respondent. Pwedeng yun, no, mo siya ng contingency table para pwede mo siyang alamin, okay, makagawa na tinatag na association table and then you may also use the chi-square to test the association, okay, among the variables. and then of course, um, the chi-square test, sabi niya, is an important test among the several tests of significance. and it was developed by Carl Pearson in the 1900s. pa, just imagine, uh, year 2020 now we're still using this kind of test, no, until now. so it may be effective or may, but, but of course lahat ng mga statistics ay may limitations anyway so uh, in general the test we used to measure the difference between what is observed and what is expected okay according to an assumption uh hypothesis is called the chi square test so that is our definition of the chi square test okay so before para mabilis na tayo no we will be i have to stop the this share i'm going i'm going to open up yung um this one ilalabas ko na yung sample computation natin in excel i-share ko na siya para direkta na tayo no okay Ano na nyo sa inyong screen? What do you see in your screen? Guys, anyone? Hindi, ngayon. Naka-excel na ba tayo? Nakikita nyo? Naka-excel na? Sinang gusto magsalita? Okay, Christ Square in Excel. In title. Okay, so I hope na kita ng lahat na. No? So dito, sisimulan ko yung pagpapaliwanag sa null hypothesis. And then you have the alternative hypothesis. Okay, the null hypothesis ay uh, there is no significant relationship between male and female and their voting preference. Okay, sa simpleng palawag, nagwala daw uh, uh relasyon ang pagiging lalaki o babae sa kanilang pagboto in terms of political party. Okay? And then yung alternative, there is significant relationship between the male and the female and their voting preferences. So inaalam mo kung may relasyon. Okay, ang pagiging lalaki o babae sa pagpili ng iboboto na political party okay not particular a a politician but a political party so ang steps natin una uh, of course uh, compute for the expected okay and then compute for the chi square statistics then compute for the degrees of freedom and then once you get the degrees of freedom get the critical value from the chi square distribution at 0.05 and then compare the chi-square value to the critical value. If the chi-square value is greater than the critical value, you have to reject the null. If the chi-square is lower than the critical value, you have, you have to accept the null hypothesis. Okay, so let's start with understanding an example. Dito ta tayo sa example natin. Okay, so nakikita ninyo ay chi-square of independence. Inadjust ko lang yung aking Excel. Okay, sa so chi-squared test of independence. Hmm. Ang una yung i-develop ide na table ay 'yun tinatawag na observe. Okay? Yung observed, it is the actual number. Okay, based on your uh, survey questionnaire. So, you have your gender. Merong kang na tawag na 400 na lalaki and then female 600. Ito 'yan. So, ang total ng respondents mo ay 1000. 1,000 na respondents, 400 doon babae, ah, lalaki, 600 don babae. Now, yung 400 na lalaki, hiniwalay mo pa kung sino ang pumili ng sa left wing, center wing, and the right wing. Para maunawaan ninyo, yung left wing, center wing, and right wing, ito ay mga tinatawag na voting preferences na political party. Kasi sa US, dalawa lang yan, no? Republican and Democrats. etong left wing, center wing, and right wing. Sa Europe to, specifically sa United Kingdom. Okay? Sa ating bansa kasi marami tayong parties, no? May lakas NUCD, may PDP Laban, may... Ang dami, I think it's 12 something. Ang dami tayong ano, party, uh, partido. Pero sa kanila, sa ibang bansa, dalawa, tatlo lang. Okay? So, yun yung ating ginawa ng cross-sectional tabulation. Ito ang tawag na to cross-sectional tabulation yan. Okay? So, mano-mano yung hawak uh, yung survey questionnaire. Kung naka-excel yung resulta ng sagot ninyo, madali lang yan gawan ng ano, cross-sectional. Okay? Pero kung mano-mano, talagang ihihimayin mo yung mga ah uh, questionnaire mo pag hiwalayin mo pagkatapos sa babae eh, ganun din out of the 600 iniwalay mo yung ilan yung nag yung left wing ilan yung center wing ilan yung right wing pagkatapos okay icompute mo yung sum itotal mo lahat ng column so may total sila diyan sa ilalim tapos itotal mo din yung row so mahalaga yan total sa so, dalawa yung row natin okay So, pag in mo yung row total, it's 1,000. Pag in mo yung column total, it's also 1,000. Okay? So, naka-cross-sectional tabulation na to. After you do the cross-sectional na tinatawag ding observed na table, okay, ang unang yung gagawin ay expected, ang susunod yung gagawin, I'm sorry, ay expected tables. Now, ulitin ko, kung ilan yung row ninyo, in this example, dalawa, dalawa din na expected table ang iyong inyong i-develop. Ide okay? Naintindihan? Uh, so, for example, dito sa expected na mail muna, okay? Uh, type nyo dyan, mail, then expected. And then copy nyo yung voting preference. So, tatlo dito, no? And then, to compute for the mail expected, ito yung formula. I-check nyo. So, ang total ng left wing ay 430. Multiplied by total ng lalaki, 400, divided by 1,000. That would be the expected for the left wing ng male. And then for the voting, uh, for the center wing, okay, you have 445 multiplied mo sa 400 na total ng then divided by 1,000. That is the expected for the center wing. And then for the right wing, total ng right wing 125. multiplied by 400, divided by 1,000, you got 50. Okay? And then, ang susunod ay yung formula na O minus E, observed minus expected. Okay? So, ang observed minus expected ay yung male observed is 190 minus 172 na male expected, you have 18. And then, dito naman, as a center wing, sa center wing naman, you have uh, 155 minus 178. So, ang sagot ay negative 23. Okay lang kung puro negative yung O minus E. Walang problema doon. Okay? Now, sunod. Uh, 55 minus 50. O, pagkatapos niyan, ang susunod na formula ay observed minus expected squared. So, i squared mo yung 18. 18 times 18. 3 to 4, negative 23 times negative 23, 5 to 9. So, napansin nyo, dahil i-square mo siya, kahit negative pa yung O minus E, pa kasi pag in-squared mo, lahat yan magiging positive. Okay? So, 5 times 5 is 25. And then, O minus E uh, squared, divide mo daw yan sa expected. So, dinivide natin itong 324 sa so 172 na expected. And then, ito rin. And then, ito. Pagkatapos yan, i-add ia mo yan tatlo. Pagka-add mo yan, that would be your total uh, observed or summation of your expected. Observed minus expected squared divided by expected. So, i-add ia mo yan tatlo. Ito yung para sa male. Pagdating sa female, ganun din. Kaya lang, kung mapapansin ninyo, paliliitin ko lang na. Para makita ninyo lang kung paano compute yung para sa ano naman. Okay. So hindi ko mapaliit. Anyway, so sa female expected uh yung total niyan na left wing ay 430 divided by at uh, times mo sa 600 naman kasi kanina 400 no. dahil sa male. Dahil ngayon babae naman. So yung total naman ng babae then divided by 1000. So ganun din sa center wing. 445 multiplied by 600 na babae, divided by 1,000. And then, ganun din sa right wing. And then, sundan nyo lang yung formula. Pagkatapos, the observed minus expected squared divided by expected, isam nyo na lang yung tatlo. Same goes with the female. So, eto yung summation nila. So, etong dalawang ito, i-add ia ninyo. Pag in-add na yan, dahil dalawa lang yung rows natin, so, dalawa lang yung i-add ninyo para makuha ang chi-square value or also known as the p-value. So, 5.3 plus 3.5. So, idagdag nyo yung decimal no? up to 8 decimal. So, ang total ng chi-square value ay 8.92605173.8. Pag mo ng chi-square value, ang susunod mo ng trabaho ay kunin ang tinatawag na degrees of freedom. Aulitin ko, ang formula natin sa degrees of freedom ay uh row row minus 1 okay multiplied by column minus 1 so ang row natin dalawa okay male female 2 minus 1 is 1 and then yung ating column ay 3 diba left wing center wing right wing 3 minus 1 is 2 so 1 times 2 the answer is 2 so ayan yung formula naka formula siya. So once you get the degrees of freedom, uh, hanapin mo na, pwede mo nang mahanap ang critical value sa tinatawag na chi-square at uh, distribution. So ilalabas ko lang yung chi-square na table. Okay? Para makita ninyo kung paano gamitin ang table. So I hope nakita nyo na ang chi-square distribution table. Nakikita naman to sa internet or sa Google anytime. And yan lang yan. So chi-square distribution, may sarili siya. So dito, degrees of freedom. Nakuha na natin to. Tapos, lagi pag tayo ay gumagawa ng research, kahit sa college nyo, no? ang critical value is at 0.05 or 5% significance level. Okay? Yung 0.05, constant na yan sa atin. So at para sa 2 at 0.05, ang na ang makukuha natin na critical value nito ay 5.991. Diyan natin i-compare ang ating tinatawag na uh, chi-square value. So, balik na tayo sa Excel. Okay? So, I hope naka-Excel na tayo. Na nakikita nyo ba? So, sa, sa, ating value, eto na, nakuha na natin yung critical value na 91 We're going to compare the two. So, sabi niya, uh, pag malaki ang chi-square value sa critical, you have to reject the null. Since malaki naman ito, so nakareject ang null. So, ang, ang, para maalala ninyo, ang null hypothesis natin ay there's no significant relationship no, between the gender and the voting preference. So, once na-reject mo yan, you have to accept the alternative. At yung alternative ay there is significant relationship. So babalikan na natin ang ating table. So meron palang kaugnayan ang pagiging lalaki o babae o ang kanyang gender pag siya ay bumoboto sa political party. Okay? So that is the conclusion na ating sasagutin sa chapter 5 para masagot natin ang hypothesis natin na nasa chapter 1. I hope you understand. Okay. So, ang ating